And welcome to my YouTube channel. Ayan, for today's video guys, nandito po tayo sa Patar Beach, kung saan matatagpuan po sa Bulinaw, Pangasinan. Ayan, makikita nyo po sa likod ko ang napakagandang views po ng isang hotel at isang rock formation po sa banda doon. Ayan, makikita nyo po dyan. At napakaganda po ng mga alon, ang lalaki po guys. Ayan, ang sarap po, nakaka-relax, stress-free. At kung gusto nyo pong pumunta dito sa Patar Beach, open na po. Ayan, kung sawang-sawa na po kayo sa bahay na naka-stay. Ayan, at gusto nyo din po mag-relax at stress-free sa inyong mga trabaho, pwede po kayo magbakasyon dito sa Patar Beach ng Bulinaw, Pangasinan. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kaganda ang Patar Beach po dito sa Bulinaw. Ayan, dahil po guys, ang bayan ko ay Pangasinan, so unahin ko muna ang Pangasinan, buong Pangasinan. Ayan, makikita nyo po yung nasa likod ko. Ayan, White Sand Beach din po ito, ang Patar Beach. Ayan, White Sand po. Ayan, makikita nyo po kung gaano kalinis po ang tubig at gaano kalinaw po yung tubig po dito sa Patar Beach. Ayan. So nakaka-relax po dito guys. Kung gusto nyo pong pumunta, feel free po kayo. Mag-comment down below lang po kayo guys at sasagutin po natin yan. At kung may katanungan po kayo kung paano po pumunta po dito sa Bulinaw, Pangasinan, na wala pong hassle, wala na pong hinahanap na medical or anything na free po. Ayan, open na po. Kung gusto nyo pong mag-unwind, yan, mag-relax, ayan, magtambay, mag-swimming ng buong pamilya. Ayan, free guys. Ayan, pumunta lang po dito sa Pangasinan. Marami po kayong beaches na mapupuntahan po dito sa Pangasinan. Isa lamang po ito sa maganda at tourist spot po dito sa Pangasinan, which is the Bulinaw, the Patar Beach. Ayan, Patar Beach. Ayan, isa lang po yan sa maganda pong beach po dito sa Pangasinan. Ito po dinadayo guys, maraming dumadayo po dito sa Patar Beach dahil sa, ayun nga, puti po yung buhangin at napakalinis po ng mga tubig po. Ayan, kitang-kita nyo po sa likod ko, sobrang linaw po ng tubig. Ayan. At shoutout din po guys yung mga kasama ko, yung Kayambanan Riders Club. Shoutout po sa inyo. Ayan, mabuhay po kayong lahat. Salamat po sa pag-invite sa akin lagi at para makapag-vlog po ako. Thank you so much po, Kayambanan Riders Club, sa aking kababaryo at sa aking kababata po na si RJ Galaksyan. Shout out sa iyo. Thank you so much RJ. Ayan, kung makita nyo po yung nasa likod ko guys, napakaganda po. Ayan, kung dati nasa Sual, Pangasinan po tayo, ngayon po nasa Bulinaw, Pangasinan po. Ang Bulinaw guys, medyo nasa dulo po ng Pangasinan. Isa po siya sa dulo ng Pangasinan. Ayan, matatagpuan po dito sa pinakadulo na po ito ng Pangasinan, which is itong Bulinaw, saka yung Anda po. Yung Anda naman guys, maganda din po doon, yung Tondol Beach po nila, White Sand Beach din po. Kaso nga lang, di pa po kami na tuloy doon. So dito muna po sa Patar Beach. Ayan, nakaka-relax po guys. Ayan, ang ganda po. Saka marami po mga bat po, mga corals po. Ayan, makita nyo po yung nasa likod ko. Ayan, makita nyo po dyan. Saka marami pong mga isda dito, yamang dagat po. Nakapakamura pong mga bilihin dito. At sa mga sa mga souvenirs po, napakaraming souvenirs po dito sa Patar Beach. Kung saan makita nyo po yung lighthouse po ng Patar at saka itong beaches po nila na White Sand Beach po. Ito yung pinagmamalaki po nila guys. Ayan. So guys, mamaya ulit at ipapakita ko ulit kung gaano po kaganda at kalinaw po ng tubig po ito sa Patar. Kung makikita nyo po,
And ang lalakas po ng alon, malalaki po yung alon doon. Ayun, alon po doon. Ayan, makikita nyo po dyan. Saka nandito po yung mga hotel. Ay, mga hotel po. At dito po sa kabila, sa likod ko po, dito po yung mga cottage. At pwede po kayo mag-stay po dyan for overnight. Pwede rin po dyan. Kung makikita nyo po guys, ayan, malalaki po yung alon po doon sa banda doon. Sa may batuhan. Ayan, sa may batuhan po. Malalaki po yung alon po doon. Ayan. Sobrang lalaki po ng alon doon. Pero napakaganda po. Nakaka-relax po yung simoy po ng hangin niya. Yung agos po ng tubig. Yung pag-alon po ng tubig kasi malalaki po yung alon. Saka yung rock formation doon guys. Ayan, napakaganda po ng rock formation. Sa malapit po sa hotel na yan. Sobrang ganda guys. Ayan. Bawing-bawin nyo po pag nagbakasyon po kayo dito sa Pangasinan. Dito po sa Bulinaw. Marami po kayo makikita mga marami po kayo ma-stayhang mga cottage saka mga hotel po. At marami din po resort dito. Kung gusto nyo pong pumunta dito, makakapili po kayo kung saan nyo po gusto. Kasi napakaluwang po dito guys. Sobrang ganda. So guys, try po natin pumunta doon sa may batuhan doon. Ayan. Medyo, ang ganda po ng tubig kasi malinaw po siya. Ayan, kitang-kita po yung mga bato. Mga corals na yata ito. Mga corals guys. Dahan-dahan lang tayo, baka ma-slide tayo. Hirap na. Yan, so malapit na tayo doon. So, gusto natin puntahan. So, ayan na. Nandito na tayo sa mababaw. At makikita na po natin yung alon po. Dito. Ayan. Yung alon po niya. Sobrang ganda guys. Ayan. Nakaka-relax po guys dito. Ayan po yung malaking alon. Ayan. Yan nasa likod ko po dyan. Dito mababaw na lang po guys kasi may mga bato. Ayan. Makikita nyo po. Sobrang lalaki po ng alon dito. Ayan, atras pa po tayo. Ayan, makita nyo. Ayan. Ganda guys. Sobrang nakaka-relax guys. Sobra. Ang ganda po. Ayan. Gusto nyo po mag-annual. Kagaya po na sinabi ko kanina. So, punta lang po tayo dito sa Patar Beach, Bulinaw. Ayan, sobrang ganda po. Ito guys, napakababaw na siya. So, ganyan na lang po yung tubig dito. Pero kung noon po, malalim na po yun doon. Kasi malalaki. Ang lakas po yung alon. Sobrang ang lakas po ng hampas po ng alon. At dito guys, tignan nyo po. May butas po siya dito. Ito mapunta ako doon. Ayun. Mamaya makikita nyo guys. Ayun. May butas po siya. Yan yung sinasabi ko nakakatakot. Baka mamaya pumunta tayo siya. Makadisgrasya. So isip-sipin siya dun sa loob. Papasok. Ayan. Diba? Nakakatakot yan. Tapos sobrang lakas pa ng alon. Nakakampas. Ayun. Ayan. Tayo. Ihigupin ka niya. Nakakaihigupin. Nakakot. So ayan na guys, ayan po yung last video po natin yung yung butas po dyan. Ayan, parang ihigupin. So sobrang lakas po ng alon. Alibak po ng tubig. Lakas mo ng alon. Ayan, kitang-kita po nyo.
Ayun na guys, sobrang lakas. Nakakatuwa sobrang ganda guys. Punta po kayo dito sa Kakatar Beach. Now po. And recommended ko po sa inyo para makapag-relax po kayo kung sumang-sawa na po kayo mag-stay po sa bahay nito. Sobrang ganda po, nakaka-relax po guys. Nakakatuwa po yung mga alon. Ang lalakas. Sobrang ang lalaki pa. Nakakatakot siya guys, pero okay na, nakakatuwa siya. Lakasan ng loob. So ayan na guys, pag hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe with the notification bell at lagi po kayong updated po sa aking pinupuntahan or ina-upload na video. Ayan, maraming pong salamat at ingat po tayong lahat. Kung may katanungan po kayo about sa Patar Beach, kung gusto nyo pumunta, ayan, comment down below lang po guys para sasagutin po natin yan once na nabasa ko po. Ayan, feel free to ask po mga kapatid. Ayan, sana ay mag-subscribe po kayo guys ha. Ayan, maraming pong salamat at ingat po tayong lahat.